What's up you guys? It's me RJ and I'm back again for another photo transition tutorial. So ngayon nga ituturo ko sa inyo yung nagtitrending ngayon sa TikTok na photo transition. Pero bago natin simulan ng lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para naman mag-update ka sa mga video na upload ko dito sa aking YouTube channel. If you want to be a part of my vlog or kung gusto mong magamit ko ang photo mo para sa aking photo transition tutorial, ay mag-comment ka lang sa Facebook post ko ng iyong attractive photo para nga magamit ko ito. So, kung naghahanap ka naman ng mga photo transition or any tutorial, ay bumisita ka lang sa aking channel dahil marami akong video na nakahanda para sa iyo. So, simulan na natin ang tutorial nito. What's up you guys, it's me RJ and back again for another video tutorial. So ngayon ay nagbabalik tayo sa paggagawa ng ating photo transition. So alam ko naman na madali na lang sa inyo to. So tingnan nyo na lang kung ano yung seconds at yung animation na ginamit ko dito para matapos ko itong aking tutorial. At syempre kung ikaw naman ay bago pa lang sa tutorial na ito, ay wag mo kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para mag-i-update ka sa mga video na upload ko dito sa aking YouTube channel. So, for today's tutorial ay we will be needing 11 photos para matapos nga natin. And then, kung wala ka pang Capcut ay mag-download ka na para masundan mo at makagawa ka ng mga photo transition. So, ayan, click natin new project. And then, click tayo ng 11 photos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. And that's it. So, for first photo ay ikakat naman natin siya sa 3.6. Ayan, cut natin siya sa 3.6. And then, next photo ay 0.6. 0.6. Ayan po. So, yung the rest pong photo ay 0.6 po silang lahat. Maliban sa unang-una po kasi 3.6 po siya. Tapos yung natitira po ay 0.6 na lang. 0.6 yan. 0.6. So, itong tutorial na ito ay madali lang po. Kasi iisa lang po or dalawa lang po yung kanilang seconds na dapat nyong i-cut. Yan. 0.6 at 3.6. Yan. 0.6. So, wag ulit kayo mag-alala kasi ilalagay ko sa gilid yung yung seconds at yung animation na ginamit ko dito sa tutorial na ito. By the way guys, kung bago pa nga lang kayo ay ang content ko po sa aking channel is tutorials po. So yan, pero kung naghahanap ka po ng mga tutorial ay bumisita ka lang para makita mo or marami po akong tutorials na nakahanda para sa inyo. So ayan, tapos na po nating i-cut and then we're going to put some animation. So sa unang photo po ay ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay sa combo lang natin makikita, which is yung sliding doors 1. So sliding doors 1. So dito po talaga tayo tatagal. Sliding doors 1. So ito po. Ayan. And then for the next photo po, ayan. Ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay funhouse mirror 1. Funhouse mirror 1. Funhouse mirror 1. Where is funhouse mirror 1? Funhouse mirror 1. So kapag nahanap po natin yung funhouse mirror 1 ay sunod-sunod lang po yung kanilang animation na gagamitin. So funhouse mirror 1. And then for the next photo po ay funhouse mirror 2 po ang gagamitin natin for the next photo. Funhouse mirror 2. So ito. Yan. And then for the next photo po, ang gagamitin po natin sa kanya ay sa combo ulit natin makikita, which is ito pong pirate ship 1. Pirate ship 1. Ito, pirate ship 1. Yan. And then for the next photo po ay pirate ship 2 ang gagamitin natin sa kanya. Pirate ship 2. Yan, hanapin natin ang pirate ship 2. Ayun. Pirate ship 2. Yan. And then for the next photo po, ang gagamitin po nating animation sa kanya ay ito naman pong sway in. Yan, sa combo lang po lahat natin makikita ang animation na gagamitin natin. Sway in po. Sway in. Ito, sway in. Yan. And then for the next photo po ay ang gagamitin naman po natin ay sway out. Sway out. Sway out. Yan. And then for the next photo po, ang gagamitin naman po natin sa kanya ay fall spin. Fall spin. Sa may bandang dulo. Fall spin. Where is fall spin? Fall spin? Nasaan na ang fall spin?
So ayan, dito talaga tayo nahihirapan. Fall spin, ayan. And then for the next photo po ay, ang gagamitin po natin sa kanya ay wobble po, wobble. Sa dulo po yon. Ayan. And then for the next photo po, ang gagamitin po natin sa kanya ay bounce 1. Bounce 1. Sana ang bounce 1? May bandang dulo. Bounce 1. Ayan. And then for the next or the last photo po, ang gagamitin po natin sa kanya ay bounce 2. So, ayan. So, kung napapansin nyo po, madadali lang yung kanyang animation. Ayan. Bounce 2, sorry. And then, after po nating malagyan sila ng animation at may cut, ay kailangan po nating i-delete yung ending para po mawala yung kanyang, tawag dito, watermark. So, ayan. And para lagyan po natin ng, ng audio, i-click nyo lang po tong add audio and then extracted. So, I'll be putting the link on my description box po. Ito lang, 9 seconds lang po. So, sa TikTok nyo lang po talaga tanging makikita yung mga ginagamit naming audio at overlay dito sa aming photo transition. So, after po nyan ay panoorin po natin. Yan, and that's it, and I hope na kayo may natutunan sa ating panibagong tutorial. At kung bago ka pa lang sa channel ko, ay wag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para naman maging updated ka sa mga video na upload ko dito sa aking YouTube channel. And if you want to be a part of my vlog, ay mag-comment ka lang para ma-shoutout kita sa aking next video. At kung ikaw naman ay isa sa naghahanap ng mga photo transition or any tutorial, ay bumisita ka lang sa aking channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. At I want to take this opportunity na magpasalamat sa lahat ng mga taong nag-subscribe at sumusuporta sa akin dahil 1.61k subscribers na po tayo. So thank you po sa inyong lahat. Keep safe and